Huwag mong papabayaan ang mga bata. Tutukan mo sila sa paglaki, ha? Ayokong mapapariwara yung mga anak natin. Mahal na mahal ko sila. Baka ako, Marie. Hindi ko magagawang pabayaan yung mga anak natin. Sige. Kausapin na natin si Paring Carding bukas agad para malaman natin kung ano yung mga kailangan, ha? Salamat. Sure kasi na magkakaroon tayo ng magandang bukas kapag nagtrabaho ka na ron. Yun lang naman ang gusto ko eh. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Mga anak, maghanda na kayo ng plato at kakain na tayo, ha? Parating na yung tatay nyo. Alam kong gutom na yun dahil sa pagsasaka sa bukid. Sige po, Nay. Uy, Itoy! Mamaya ka na maglaro dyan. Tulungan mo na muna kami ni Nani maghanda ng pagkain. Sige ate, saglit lang. Ligpit ko lang itong mga laruan ko. Isa, buksan mo na yung pinto at baka tatay mo na yan, oh. At nang makakain na rin tayo. Magandang gabi ho, Itay. Nay, nandito na po si Tatay. O Jun, kamusta ang trabaho mo? Mabuti naman. Ganun pa rin. May pagkain na ba? Oo, syempre meron na. Halika na't kumain na tayo. Tara, gutom na rin ako. Hindi ako nakapagmeryenda kanina eh. Kailangan ko mag-araro. Alam mo naman, dapat maghabol. O tawagin mo na yung mga bata, Marie. At nang makakain na tayo. Isa! Itoy! Kakain na tayo, sabi ng tatay nyo. Tama na muna yung mga ginagawa nyo dyan. Nandyan na po, Nay. Ay naku, Marie. Maliit talaga yung kita sa bukid. Hindi tayo makakasurvive nito sa pang-araw-araw. Tiisin mo na lang muna. Sa anihan naman makakabawi ka rin naman ng kite. At malaki-laki na yon, di ba? Pero Marie, ito nga sana ang gusto kong mangyari. Bakit hindi ka kaya mag-apply sa ibang bansa bilang domestic helper? May kilala raw si Paring Carding na recruiter. Saan naman tayo kukuha ng mga pambayad sa mga pamasahe na ganyan? At saka alam ko maraming bayarin yung mga ganyan eh. Lalo na sa pagpaprocess. Eh di, bebenta ko yung isang kalabaw natin. Sapat na yun para makaalis ka. Ano sa tingin mo? Sigurado ka ba dyan, June? Iniisip ko din mga bata, paano? Ako nang bahala sa kanila. At saka isipin mo rin yung kita mo roon malaki. At isa pa, makakaahon na tayo kasi dalawa na tayong magtatrabaho. Pag-iisipan ko muna yan. Mahirap kasi magpadalos-dalos ng mga desisyon dahil mahirap lang ang buhay. Nako, kunin mo na itong pagkakataong ito, Marie. Dahil sayang. Saka na natin pag-usapan yan. Sige, sabihan mo ako kapag nakapag-isip ka na. O mga anak, kumusta ang pag-aaral nyo? Okay lang po, Tay. Ako nga po yung highest sa quiz kanina eh. Ang galing naman ng anak ko. O kita mo ito, Marie. Kung makakaalis ka, mas mabibigyan natin ng kalidad na edukasyon ng mga anak natin. Mapag-aaral natin sila sa magandang paaralan. Sayang naman kasi ang galing ng mga anak natin, oh. Sandiyon naman. Sana bigyan mo naman ako ng oras. Parang sapilitan naman yung ginagawa mo sa akin eh. Marie, sinasabi ko lang, mas magkakaroon kasi tayo ng maginhawang buhay kung makakaalis ka. Kasi mabibigyan natin ng mga bata na mas magandang kinabukasan. Bigyan mo lang ako ng oras na mag-isip. Sige na nga, kumain na lang kayo yan mga anak. Ano pare? Nasabi mo na ba sa misis mo? Oo pare, ang kaso pag-iisipan niya raw muna. Bakit daw ba siya nagdadalawang isip? Iniisip niya yung mga gastusin. At yun nga, yung mga bata. Paano raw yung mga anak namin kapag wala na siya? Madali lang naman yun Nandyan ka naman at saka malalaki na ang mga anak ninyo. Di ba? Sige pare, hayaan mo at pipilitin ko si misis. Oo pare, sayang din kasi.
Kung ang iniisip nyo yung panggastos, mapapahiram ko kayo. Bayaran nyo na lang kung kailan siya makakapagpadala. Salamat pare ha. Sige, sasabihin ko yan kay misis na walang problema. Oo pare, sayang talaga to. Pamaya mapuno na ang slot, hindi na siya makasama. Limitado lang ang bilang ng mapapaalis ng agency. Hayaan mo, kukumbinsihin ko siya pare. Okay pare, paano? Mauna na ako. Sige pare, ingat ha. Tay, ito na po yung tanghalian nyo. Pinabibigay po ni nanay. Kumain na raw po muna kayo. Salamat anak ha. Sige, umuwi ka na. At mainit na rito. Sige po, tay. Ano Mare? Nakapag-isip-isip ka na ba? Sayang naman kasi yun eh. At saka sabi ni parang Carding, kung pinoproblema daw natin yung gastusin, handa raw siya magpahiram ng pera. Tapos bayaran na lang daw natin pag nakapagpadala ka na. June, iniisip ko kasi mga bata. Iba pa rin kasi may gabay ng nanay. Nandito naman ako. Huwag kang mag-alala. Ipapangako ko sa'yo, aalagaan ko yung mga bata. Ay nako. Sige na June. Payag na ako. Talaga? Pero ipangako mo sa akin, huwag mong papabayaan ng mga bata. Tutukan mo sila sa paglaki, ha? Ayokong mapapariwara yung mga anak natin. Mahal na mahal ko sila. Pangako Maring, hindi ko magagawang pabayaan yung mga anak natin. Sige. Kausapin na natin si paring Carding bukas agad para malaman natin kung ano-ano yung mga kailangan, ha? Salamat. Sure kasi na magkakaroon tayo ng magandang bukas kapag nagtrabaho ka na ron. Yun lang naman ang gusto ko eh. Konting sakripisyo lang. Kapag nakaipon ka, umuwi ka na. Magnegosyo na lang tayo rito. Oo nga, Jun, no? Kapag may negosyo na tayo, hindi na tayo maghihikaos katulad nito. Sa bagay, maganda rin talaga yung naisip mo. Sabi ko na sa'yo eh. Halika na, matulog na tayo para bukas makausap na natin si paring Carding. Pare, balita. Payag na ba si Mrs.? Oo pare, payag na. Tara sa bahay, kausapin mo. Doon ka na rin magtanghalian pare. Sige. Siya nga pala pare, paano mo napapayag ang Mrs. mo? Binigyan ko lang siya ng mga kasiguraduhan na hindi ko pababayaan yung mga anak namin. At saka sinabi ko yung sinabi mo na handa ka magpahiram sa amin ng pambayad sa pagproseso. Anak mo to pare, di ba? Ang laki na. Oo. Si Toy pare, pangalawa ko. Anak, nasan nanay mo? Nandun po tayo sa bahay. Naghahanda ng pagkain namin. Ihanda ko po sana itong pagkain mo kaso pauwi na po pala kayo eh. Ay, halika na anak. Doon na lang tayo kakain ha. May kasama akong bisita. Sige na, mauna ka na sa bahay. Sabihin mo sa nanay mo, may kasama akong bisita. Magdagdag pa siya ng isang plato. Sige po tay, mauna na ako. Nandito na tayo pare. Marie! Nandito na si paring Carding! Ay, pare! Halika, tumuloy kayo! Sinama ko na si pare para mapag-usapan natin yung tungkol doon sa pag-alis mo. Sige, paring Carding, tumuloy ka. Isa! Andito ninong Carding mo, magmano ka, bilis! Ito na ba ang inaanak ko? Ay, dalaga na. Nong, mano ho. Halika na sa kusina at kakain na tayo. Halika na. Aba, mukhang masarap ang luto mo, Mare, ah. Buting ha, parit na sakto na masarap ang ulam namin ngayong pagdating mo. Pare, matanong ko magkano ba yung gagastusin para makaalis ang asawa ko? Aabot yun ng mahigit 30,000, pare. Pero kompleto na yun, ha. Pamula sa proseso at iba pang bayarin hanggang sa plane ticket. Pero pare, ang laki naman pala, no? Paano yan? Wala kaming ganoon. Huwag kang mag-alala. Handa ko kayong pautangin ng kalahati. Makaalis ka lang. Sabi ko sa'yo, Marie, magpapahiram itong si pare. Ako nang bahala sa kalahati. Ibebenta ko na lang yung isang kalabaw para mapunan yung kulang. Sigurado ka ba dyan, June? Paano naman yung pagsasaka mo? Baka imbes na mapadali, baka mahirapan ka lalo. Walang kaso yun. Kaya ko naman. At saka malakas naman yung isang kalabaw na katuwang ko sa pagsasaka. Nayalis po kayo.
Anak, hindi pa naman sigurado. Pinag-uusapan lang namin ng tatay mo. Nako, sigurado na to, Mare, ha? Ang magiging trabaho mo ron ay domestic helper sa Singapore. Madali lang ang trabaho, kayang-kaya mo yun. Mga trabaho lang sa bahay. Alam kong sisiyo lang sa iyo ang mga yun. Oo naman pare, itong si Marie ay napakagaling sa bahay. So, paano, Mare? Deal na ba? Kung deal ka na, pwede na kitang samahan sa agency sa Maynila. Para within 2 months, makakaalis ka na. Sige pare, para naman sa pamilya ko to eh. Lalong-lalo na dito sa mga anak ko. Ayun, huwag mo na kami intindihin dito. Ako nang bahala sa mga anak natin. Pangako ko yan sa'yo. Marie, nakarating ka na pala. O kamusta yung pag-aasikaso ng pag-aalis mo? Okay na lahat. Pasado naman ako sa medical at saka nabayaran ko na rin yung mga babayaran. Mabuti. Baka sa 1 buwan, makaalis na ako. Ganun ba? June, basta ha, sa'yo ko pinagkakatiwala yung mga anak natin. Alagaan at gabayan mo sila. Wag mo silang pababayaan. Makakaasa ka sa akin. Ilang taon daw palang kontrata mo roon? 6 na taon. At 6 na taon ako mawawalay sa inyo. Nay, aalis na po ba talaga kayo? Oo, Isa anak. Kailangan kong gawin to eh. Para sa inyo rin ang kapatid mo. Para magkaroon kayo ng magandang kinabukasan. Pero Nay, paano na kami ni Itoy? Sino na lang mag-aasikaso sa amin? Hayaan mo anak. Ituturo ko na lahat sa'yo ng lahat ng kailangan mong gawin dito sa bahay para hindi ka na mahirapan mag-adjust. At saka andyan naman si tatay oh. Nangako siya na hindi niya kayo pababayaan. Oo anak, huwag kayong mag-alala ni Itoy. Ako ang tatayong tatay at nanay para sa inyo. Promise ko yan sa nanay ninyo. Salamat, June. Salamat. O, paano, Mare? Nandito na tayo. Salamat, pare. Mga anak, mag-ingat kayo palagi ah. Lagi yung susundin tatay niyo ha. Huwag pasaway. 6 na taon lang yon ha. 6 na taon lang. Tapos magiging okay na rin ang lahat ha. Mahal na mahal ko kayo. Magpakabait kayo palagi. Nay! Nay, hindi ko kayo kayang mawala, Nay. Huwag mo na kaming iwan, Nay. Pasensya ka na. Hindi pwede isa-in. Hayaan mo, tatawagan ko kayo palagi, ha? Lagi ko kayong kakamustahin. Anak, huwag ka na umiyak. Tumahang ka na. Anak, mahal na mahal kita. Alagaan mo yung kapatid mo. Itoy, huwag ka na pasaway sa ate mo, ha? Huwag mo siyang aawayin. Ma, ako na Ingat ka dun, ha? Tahan na mga anak. Babalik agad ako. Pangako, ha? O sige na, ako nang bahala sa mga bata. Mag-ingat ka roon ha. Salamat. Mahal kita, June. Ingat kayo, ha? Ikaw rin ha. Lagi ka mag-iingat ha. Bye, Nay. Bye-bye. Oh, bakit hindi pa kayo kumakain? Nalulungkot ako, Tay. Kasi hindi natin kasabay si nanay. Ay nako, 1 linggo nang wala ang nanay nyo. Ngayon pa kayo nagkaganyan? Ngayon kasi, Tay, miss na namin si Nanay. Ganito pala kalungkot mawalan ng nanay. Mga anak, nandito naman ako eh. Hayaan nyo, kung makakapagpadala ang nanay nyo sa susunod ng buwan mamamasyal tayo. Gusto nyo ba yun? Sige, Tay. Sige, game. O sige, kain na kayo. Kasi, Tay, hanggang ngayon, di ko pa rin po nakakausap si nanay. Oo nga, Tay. Bakit hindi pa rin tumatawag si Nanay? Kala ko ba araw-araw siyang tatawag? Hayaan nyo, itatanong ko kay paring Carding bukas kung bakit ganun. Huwag na kayo malungkot ha. Sige po, Tay. O
O sige na, kumain na kayo. Masarap yung niluto ko. Hello? Hello, Jun. Jun! Kamusta? Naku, pasensya kung ngayon lang ako nakatawag, ha? Bawal kasi gumamit ng cellphone dito kapag oras ng trabaho. Kinuha man ng amo namin yung mga cellphone namin tapos nakikigamit lang kami ng cellphone kapag weekend. Ganun ba? Ayos lang naman ako rito. Ikaw, kamusta ka na dyan? Ayos lang din. Medyo nahihirapan ako sa sampayan nila rito. Kasi yung sampay nakasabit sa building. Nasa building kami. Kailangang ilabas ko pa yung kalahati ng katawan ko para maisampay yung mga damit. Diyos ko, nakakatakot nga eh. Kamusta pala yung mga bata? Naku, namimiss ko na kayo. Ay, mabuti naman kami rito. Yung mga bata, ayun, nalulungkot, namimiss ka na raw. Sabihin mo, tiis-tiis na lang muna, ha? Teka, nasaan sila? Pwede ko ba makausap? Teka, gigisingin ko. Isa, Itoy, tumatawag yung nanay nyo. Ako muna kakausap, Tay. Hello, Nay! Kumusta po? Miss na namin kayo, Nay. Ayos lang ako, anak. Naku, anak, miss na miss ko na rin kayo dyan. Lalo ka na, Itoy. Mag-aral ka mabuti, ha? Alagaan mo yung kapatid mo. Opo, Nay. Kayo rin po, mag-iingat kayo palagi, Rian. I love you po, Nay. Promise mo mag-aaral po ako ng mabuti para po masukli ang paghirap nyo dyan. Salamat, anak. Salamat. Mahal na mahal din kita. Teka, asan si Itoy? Pakausap naman, oh. Nay, I miss you. Kailan ako uwi? Sana umuwi ka na agad. Miss na rin kita, anak. Di pa ako makakauwi eh. Matagal pa ako dito. Basta anak, sana magpakabait kayo dyan, ha? Padadalhan na lang kita ng mga gusto mo, ha? Teka, ano ba gusto mo? Ni, kayo lang po yung gusto ko. Uwi na po kayo. Hindi pa talaga, anak, pwede eh. Susunod na lang, ha? O, teka, kailangan ko na magpahinga. Maaga pa yung trabaho ng nanay bukas eh. Ibigay mo na kay tatay. Hello, Marie. Jun, ikaw na ang bahala dyan. Huwag mo na lang pababayaan ng mga bata, ha? Ingat kayo palagi. Lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ko kayo. Mahal ka rin namin ng mga anak mo. O sige na, magpahinga ka na ha. Bye. Sige. Hoy, paring Jun! Salamat sa anak, ha? Nalasing mo kami. Wala yan mga pare. Baryan lang yan sa padala ni Marie. Oh, malaki ba yung padala niya? Oo pare. Eto, tingnan mo laman ng wallet ko, di ba? Pare, paldo yan ah. Ang dami mong pera. Oo pare. First time kong makahawak ng ganito kalaking pera. Wala kaya ata kita ni pare roon sa... Ano ba sabi yun? Yung singa ba yun? Ano yun? Singapore pare. Oo, malaki nga kita niya roon. Unang buwan niya pa lang doon. Tapos eto nang pinadala niya. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko rito sa kalaking pera. Naipag-grocery ko na nga at nakapag-shopping na ako sa mga anak ko. Naku pare, ito siguro mag-e-enjoy ka. Mag-beer house tayo. Sulit yung pera mo. Marami ka pang maikilala. Oh, pare, i-beer-house natin yan. Sulit yan. At saka, tama siya, mag-e-enjoy ka roon. Marami mo ka-chicks doon. Kahit sino kaya mo kuha. Sige mga pare, sanay na sanay ka. Minsan lang to, tara! Yo, party tayo! Hello, Nay. Hello. Kamusta po? Mabuti naman ako, anak. Teka, natanggap niyo ba yung padala ko? Opo, Nay. Nakuha na po ni Tatay. Tapos ayun, namili na po kami ng mga kailangan sa bahay. Bumili na rin po pala kami ng mga damit. Salamat po, Nay, ah. Mabuti naman. Teka, asan tatay mo? Yun nga ang problema, Nay. Si Tatay wala pa rin po hanggang ngayon. Tapos iniwan niya yung cellphone niya.
hindi po namin alam ni Itoy kung saan nagpunta eh. Baka nagpunta yung kila paring Karding. Siguro nga, Nay. O sige na, Isa. Tumawag lang ako para alamin kung anong lagay nyo dyan at kung natanggap nyo ba yung padala ko, ha? Sige po, Nay. Maraming salamat po rito, Nay, ah. Mahal po namin kayo. Mahal na mahal ko rin kayo, mga anak. Ingatan yung mga sarili nyo dyan, ha? Kayo rin po, Nay. Palagi po kayong mag-iingat dyan, ha? Bye po. Bye na. I love you. June, matagal na tayong magkarelasyon. Ayaw mo bang makasama ako, ha? Alam ko mahal mo ko. Magsama na lang tayo. Hayaan mo na yung asawa mo. Hayaan mo. Magsasama na tayo. Gusto ko rin naman eh. Hindi ko rin naman kasi nararamdaman ng asawa ko. Paminsan-minsan lang kasi kung tumawag yun. Puro padala ng pera. Hayaan mo. Nandito naman ako, di ba? Lagi naman kitang pinapaligaya. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Halika na. Hello. Hello, Nay. Kamusta po kayo? I miss you, Nay. Mabuti naman, Isa. Miss na rin kita. Kayo, kamusta kayo dyan? Hindi po okay, Nay. Hindi okay. Anong problema? Si tatay po kasi, tinigil ng pagtatrabaho sa bukid, tapos nagsusugal na po siya at gabi-gabing wala rito sa bahay. Ay, nako. Pero nakakabili ba naman kayo ng mga kailangan nyo dyan? Opo, Nay. Pero yung promise ni tatay na siyang mag-aalaga sa amin ni Itoy, hindi niya na po nagagawa. Halos kami na po ang gumagawa rito ni Itoy ng mga gawaing bahay. Si tatay sa umaga lang nandito. Pagkatapos mag-almusal, aalis na rin siya. Tapos uuwi po ng tanghali, tapos aalis na naman. Babalik siya na umaga na ng kinabukasan. Hindi mo ba alam kung saan nagpupunta ang tatay mo? May bali-balita rito, Nay. Gabi-gabi raw nagbibirhaw si tatay. Parang nag-iba na si tatay na simula nung magkaroon ng pera. Sige anak, kayo na lang muna bahala sa sarili nyo ha. Hayaan mo malapit na akong umuwi. Konting tiis na lang ha. Opo, Nay. Salamat po, Nay, sa lahat-lahat. Palagi po kayong mag-iingat dyan. Kayo rin mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo. Mga anak, may ipapakilala ako sa inyo. Sino siya, Tay? Siya si Teresa. Siya ang magiging bago niyong nanay. Ano? Teka tay, buhay si nanay. Nag-abroad lang. Hindi pa siya patay at bakit meron na agad kayong babae? Itoy, yun nga ang dahilan eh. Hindi ko na nararamdaman na mahal ako ng nanay niyo. Puro usap sa telepono. Anong gagawin ko ron? Walang yaka tay. Kayo nga ang dahilan, Tay, kaya umalis si nanay, di ba? Kasi pinilit niyo siya na mag-abroad tapos ganito? Kaya gabi-gabi ka palang wala kasi kasama mo yung babae na yan? Tapos pera pang pinaghirapan ni nanay yung minawaldas yun ng hayop na yan? Mag-ingat ka sa pananalita mo, Isa, ha? Masasaktan ka lang, ha? Walang yaka. Ano, ha? Lalabang ka pa? Tama na, Ha? Tay! Tara rito! Tama na! Ano? Ha? Lalabang kayo, ha? Tama na yan! Huwag mo nang patuloy yung mga peste na yan. Simula ngayon, kami na ang masusunod dito. At huwag na huwag niyong tatangkay magsumbong sa ina niyo. Dahil talagang malilintik ang kayong dalawa sa akin, ha? Sino ba tong tawag ng tawag na to? Istorbo naman sa panonood ko eh. Ay, si Marie pala. Hoy, ibigay mo nga to sa tatay mo. Tumatawag yung ina mo. Huwag mong sasagutin yan, yari ka sa akin. Sige po, tita. Tay, si nanay po tumatawag. Hello? Oh, Marie. Kamusta? Mabuti naman.
Yung mga bata, ayos lang sila. Yun ba? Nayaya lang kasi ako sa inuman nila paring Fred. Huwag kang mag-alala. Nandun na ako nakikipag-inuman sa kanila. At saka, kaunti lang naman ang nainom ko eh. Yung mga bata, wala eh. Lumabas. Sige mamaya. Ipapakausap ko na lang sa'yo. Mamaya na lang, Marie. May tinatapos lang kasi ako, ha? Bye. Bakit di nyo man lang ako pinakausap kay nanay? Wag na. Hindi na kailangan. Ang sama mo, Tay! Ang sama-sama mo! Simula nang makilala at makasama mo yung babaeng yan, nagkakaganyan ka na! Anong sabi mo? Halika nga rito. Huwag mo akong pinagmamalditahan, ha? Dahil mas maldita ako sa'yo. Ay! Bitawan mo ang buhok ko! Nasasaktan ako! Ha? Yan ang dapat sa'yo. Sige, alis! Tama yan! Lumayas ka sa harap ko. Tay! Tama lang yan sa'yo. Bastos ka kasi. Hindi mo lang ginalang yung tita Teresa mo. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yan, Tay? Ba't ka nagkakaganyan? Bakit mo kami ginaganito? Wala. Hindi ko lang maramdaman na mahal ko kayo. Gusto mong malaman bakit ganyan ang tatay niyo sa inyo, ha? Magkakaroon na kasi kami ng anak. Kaya hindi niya na kayo kailangan. Ang kakapal ng mukha nyo! Tapos pera pa ng nanay kong ginagamit nyo! Mga hayop kayo! Ganun, ha? Hayaan mo na siya. Ano na naman kasi ginawa mo, ate? Sabi ko naman sa'yo, wag mo nang kalabanin si Teresa eh. Hindi ka mananalo. Lalo na si tatay, kamping-kampi sa kanya. Oo nga ito eh. Nararamdaman ko parang wala na lang tayo kay tatay. Hindi niya na tayo mahal. Kasi... Si ano? Magkakaroon na sila ng anak ni Teresa. Buntis na raw si Teresa. Kaya pala gano'n na lang ginagawa sa atin ni tatay. Tapos pera pa na pinaghihirapan ni nanay ginagamit nila. Kailangan natin masabi to kay nanay. Mga demonyo talaga. Kaya pala gustong umalis ni tatay si nanay kasi may iba siyang karelasyon. Kaya nga kailangan natin masabi to kay nanay. Para hindi na siya magpadala kay tatay. At atin na lang ipadala yung pera. Paano? Nakay Teresa palagi yung phone ni tatay. Magkano pa ba ipon mo dyan? 350 lang to, te. Pwede na yan. Hati na lang tayo. Bibili tayo ng cellphone para masabi natin kay nanay ang kabalastugang ginagawa ni tatay. Ayaw na kasi tayo ipakausap ni tatay kay nanay. Natatakot siya, baka magsumbong ako eh. Kailan tayo aalis? Bukas. Pagkatapos ng klase natin. Sige, ate. Dali, ate, tawagan mo na si nanay. Saglit ito eh. Ito na nga dinadial ko na eh. Magbantay ka dyan ha. Baka makita tayo ni Teresa. Hello, Nay! Isa, napatawag ka. May problema ba? Opo, Nay. May kailangan kayong malaman tungkol kay tatay. Ano yan? Si tatay, Nay, may babae. Tapos dito niya pinapatira sa bahay. Matagal na pala kayong niloloko ni tatay, Nay. Buntis na rin yung babae. Tapos sinasaktan na rin kami ni tatay. Hindi nga namin alam kung anong nangyari sa kanya, Nay eh. Nay, kung magpapadala ka, sa pangalan ko na lang ipadala. Gusto na namin makaalis dito ni Itoy. Kasi namamaltrato kami ng babae ni tatay. Hayop ka, Jun. Hayop ka? Nagpapakapagod ako dito tapos malalaman ko ganyan pala yung ginagawa ng tatay mo. Nay, pasensya na po kung hindi namin nasabi agad. Hindi namin magamit ng cellphone ni tatay dahil laging hawak ng babae niya. Kaya nga, Nay, yung ipon namin ni Ito yung pinambili namin ng cellphone para lang masabi namin sa'yo. Sige, anak, huwag kang mag-alala, ha? Hindi ko na ipapadala yung pera sa tatay mo. Opo, Nay. Nawawaldas lang talaga ni tatay yung pera eh. Okay, ganito ang gagawin mo, anak, ha? Magbukas ka ng bank account. Tapos i-text mo sa akin yung account number. Doon ko na ilalagay yung mga padala ko sa inyo para hindi na dumanan sa tatay mo. Doon nyo na lang din kuhain yung panggastos nyo ng kapatid mo, ha?
Tipirin mo yun, Isa. Dahil yan ang gagamitin natin kapag dumating ako. Iaalis ko kayo dyan. Magsasama na lang tayo, ha? Konting fees na lang, mga anak, makakauwi na ako. Ate, si Teresa nandyan na. Sige, Nay. Ganun na lang po. Bye-bye. Hoy! Anong pinaggagawa niyong dalawa rito, ha? Gabing-gabi na nakatambay pa kayo. Magsipasok nga kayo sa loob. Baka isumbong ko pa kayo sa ama niyo eh. Sige po, tita. Nako, bakit wala pang padala si Marie? Wala na akong pera rito. Ay nako, June. Manganganak na rin ako. Kailangan na natin ng pera para kay baby. Hintayin na lang natin. Hintayin? 1 linggo nang hindi dumarating yung padala ng asawa mo. Tawagan mo kaya. Sige, eto na. Hello, Marie. Kamusta? Bakit wala ka ng padala? Wala na kaming panggastos ng mga bata rito. Baka pwedeng magpadala ka na. Pasensya ka na, June. May problema kasi yung mga amo ko eh. Baka 2 buwan pa bago raw ako makakasahod. Ha? Eh, paano ngayon yan? Paano yung panggastos namin ng mga bata rito? Bakit, June? Di ba malaki naman yung pinapadala ko? Wala ka man lang bang naipon? Nauubos mo ba lahat yon? May naipon naman ako, pero ayaw ko lang galawin. Gagamitin kasi natin yun sa negosyo. Di ba kapag nakauwi ka na? Ganoon ba? Sige, yan na lang muna yung gamitin mo na panggastos nyo, yung ipong mong yan. Naku, Marie, baka pwede namang magpadala ka kahit konti. Alam ko may ipon ka rin dyan eh. Hindi nga pwede, June. Kailangan ko rin syempre ng panggastos ko sa sarili ko dito. Sige na't matutulog na ako, baka mahuli pa ako ng amo ko. Marie, saglit lang. Pwisit. Ano raw? Baka 2 buwan na raw bago siya makapagpadala ng pera. Ha? Eh paano yan? Manganganak na ako sa susunod na buwan, June. Hayaan mo, nakapagtabi naman ako eh. May pera naman ako sa bangko. Sapat na yun paggastos kapag nanganak ka na. June, wala pa bang padala yung asawa mo? 5 buwan na yung nakakalipas, nauubos na yung ipon natin. Wala na rin gatas si baby. Oh, paano na ngayon yan? Eh hindi ko nga alam kung anong nangyari kay Marie roon eh. Hindi na kasi tumatawag. 2 buwan na lang din, uuwi na yun. Kaya kailangan maghanda na tayo. Wala na rin naman silang magagawa kahit makita kami. Sila ang lumayas dito ng mga anak niya. Oo, ganun na nga ang mangyayari. Ako nang bahala. Hoy, Isa. Ayusin mo nga itong pinagtututupi mo sa mga damit namin, ha? Tingnan mo, oh. Wala na sa ayos. Kita mo nag-aalaga ko ng kapatid mo. Magtatrabaho ka, palpak pa. Tama lang yan. Kasi kagaya ng gusot na yan, ginawa mong gusot sa pamilya namin. Anong sabi mo? Tanong nga dito, maldita ka. Talagang babae ka! Bitawan mo ako! Tama na, Tita Aray! Huwag mo akong pinagmamalditahan dahil kakalbuhin talaga kitang babae ka. Hindi mo ako kilalang bata ka, ha? Ano, ha? Lumalaban ka pa? Ha? Ha? Ano, lalaban ka pa? Tama na, Tita! Masakit na po! Ay! Kalumayo ka sa anak ko! Ano? Wala kang karapatang para saktan yung anak ko, ha? Etong sa'yo! Di mo! Aray ko! Sinira mo ang pamilya namin! Mga walang iya kayo! Tapos ngayon, minamaltrato mo pa yung anak ko! Aray ko! Tama na! John, tulungan mo ako! Tapos sa'yo! Marie! Ano? Akala ko sa susunod ka pang buwan uuwi. Maaga talaga akong umuwi, John, para maabutan ko talaga yung mga kahiyupa na ginagawa niyo sa amin ng mga anak ko! Tingnan mo! Tingnan mo yung ginagawa ng babae niya sa anak ko! Alam mo ba yan, ha, John? Alam mo? Oo. Patawarin mo ako, Marie. Tanggap ko na, John! Tanggap ko na lahat ng ginawa mo. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa tapos ikaw, nilulustay mo lang ang pera ko. Tapos nakuha mo bang mga babae?
Pero ngayon, Jun, wala na. Wala ka nang mahihita sa akin. At hindi mo na rin kami makikita ng mga anak mo. Hindi na, Jun! Tapos na tayo! Tapos na! Ayoko na! Isa, kunin mo na mga gamit yung kapatid mo. Aalis na tayo. Opo, Nay. Marie, sorry. Patawarin mo ako. Tapos na tayo, Jun. Marie. Hihiwalayin na kita. Magsama kayo ng babae mo. Oh, Nay. Dito na po ba tayo titira? Oo, anak. Maliit lang to kaya mura lang. Hayaan yung mga anak, ha. Mag-uumpisa ulit tayo. Hindi na ako aalis. Hindi ko na kayo iiwan. Hindi ko na kayo hahayaang masaktan pa ng iba. Maraming salamat, Nay. Salamat sa lahat ng sakripisyo. Hayaan nyo, Nay. Tutulungan ko kayo sa magiging negosyo natin dito. At mag-aaral kaming mabuti ni Itoy para tuluyan na tayo makaahon sa hirap. Maraming salamat, mga anak ko. Mahal na mahal kayo ni Nanay, ha? Hinding-hindi na ako hihiwalay sa inyo. Hindi na yun mauulit. Mahal na mahal ko kayo, mga anak. Mahal na mahal ka rin namin, Nay. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.